Ayun mga kaligwas, bago nga pala tayo pumunta nga pala sa topic natin for today, ayun, kung hindi ka pa nakasubscribe nga pala sa aking channel, ayun, wag mo nang kalimutan na i-click yung subscribe button, and wag mo nang kalimutan din na i-click din yung notification bell para notified ka sa lahat ng videos and vlog na i-upload ko dito sa aking channel. So punta na nga pala tayo sa i-discuss natin for today about do sa lalabag. So napaka-importante kasi talaga yung yung magkaroon tayo ng lalabag. So ayun nga pala, bago nga pala natin discuss nga pala, ay pasensya na kayo kasi talaga yun 10 days tayong wala tayong content, wala tayong vlog, wala tayong ito lang naisip ko na ibigay sa inyo kung ano yung importansya talaga ng bag. So ayun, ibigay sa inyo yung mga importance ng meron talagang lalabag. And cash on delivery, auto deduct, cash on delivery up to 2,000, tapos thermal bag, extra waiting time queuing service, and buy for me up to 2,000. So yun, pwede na tayo makatanggap ng ng booking na like yung for example yung customer pag nag-book siya, kailangan niya i-check yung thermal bag kung kinakailangan gamitin. So yun yung isa sa pag wala kang thermal bag, hindi napaprioritize yung apps mo na walang lalabag. So napaka-importante talaga yung may lalabag for safety na rin ng mga i-deliver nating items or yung pipick upin natin na items. So ayun mga kaligwas, ang presyo nga pala ni lalabag kung bibili kayo is nasa 999 pesos. So kung pwede kayo mag-avail yan na malapit sa hub ng Lalamove. So pwede kayo mag-order doon para ma-activate yung mga iba pang features ni Lalamove para dun sa pagde-deliver ninyo. And then makatanggap na rin kayo ng booking kasi mas pina-prioritize ni Lalamove yung merong bag. So yun lang mga kaligwas, sa ngayon yun lang yung may di-discuss ko for today. Sana may natutunan kayo ngayon dito sa content na to. And ayun, kung nagustuhan nyo nga pala tong video na to, huwag nyo nakalimutan na mag-like. And isa pa nga pala yun, kung bago ka dito sa aking channel, huwag mo nakalimutan na mag-like, mag-subscribe, and i-click yung notification bell para notified ka sa lahat ng videos and vlog na i-upload ko dito sa aking channel. So hanggang dito na lang muna yung content natin for today. See you on my next vlog. Bye bye sa inyo and God bless sa inyo lahat.